magandang araw o kahit gabi sa ating lahat mga kalitratista. At welcome pong muli dito sa aking channel. Sa mga nagdaang mga araw at linggo ay may mga kaganapan na nag-viral sa social media gaya ng essential lugaw at ngayon naman ay ang mga itlog galing sa community pantry. Paglilinaw lang po, ang mga itlog na ito ay hindi galing doon. Pinili ko yata ito para lang sa mga shoot gaya nito at makapag-contribute ng something positive habang naka-quarantine tayo sa mga bahay natin. Kaya panoorin hanggang matapos ang video photography tutorial number 5 natin na ito about light painting on essential itlog. Oh, ayan na siya. At may nest pang kasama. Siyempre, gamit pa rin natin ang ating basic camera, tripod, at ginusot na background kasama ang mga pen light, flashlight na sa total dark natin gagamitin during long exposure. Tara, panoorin natin.
lalo ba siyang nagmukhang essential? Sa mga creative shots ng gaya nito, ay light painting ang isa sa pinaka-effective gamitin. Kaya patuloy lang ang panonood sa aking mga video photography tutorial na gaya nito. Paki-like and share na rin muli mga kalitratista. At maraming salamat sa inyong suporta. Kung bago naman kayo sa aking channel, ay i-click lang ang subscribe button para ma-update kayo agad sa mga darating ko pang video gaya nito. Hanggang sa muli, ingat!